Gagawa tayo ng pancake sandwich! Ang pancake na gagawin natin ay Japanese Soufflé Pancake. Kaya gawin nating sandwich para mas masarap. So let's start. I-combine natin yung ating egg yolks. Yan. Ang ating milk. Ito ay evaporated milk. Kung meron kang fresh milk, pwede nyo nang gamitin. May vanilla essence tayo. I-mix natin yan. Yan. And then, let's add the cake flour. At ang ating baking powder. Yan. So, mix it well. Ayan. So, itabi na muna natin ito at gawin natin ang ating mirang. Ilagay natin yung ating egg whites sa ating mixing bowl. Ayan. Siguraduhin na yung egg whites natin ay wala talagang egg yolks at yung ating mixing bowl ay dry, walang oil, walang water para maging maganda yung ating merang. So ngayon i-beat natin siya until foamy. Kapag foamy na, ilagay na natin ang white vinegar. And then i-beat natin siya until soft peaks form. So, ayan, may soft peaks na tayo. So, ngayon, ilagay natin gradually ang ating white sugar at i-beat natin until stiff peaks form. At ayan, stiff peak na siya. So, ngayon, i-fold na natin ito sa ating batter. Bago tayo mag-fold, para mag-loosen up yung ating batter, lagyan natin ng konting mirang. Ayan. Tapos, i-mix natin yan. And then, mag-fold na tayo. So, maglagay tayo ng mirang sa ating batter. Pwede mo siyang gawin 3 additions sa pag-fold. So, i-fold lang natin siya gently. Huwag mabilis. Ayan. Ayan. So, ang gagawin lang natin ngayon ay mag-lightly grease tayo sa ating frying pan. Mas prefer ko na yung frying pan ay yung malalim. Para pag tinakpan natin siya, hindi tatama yung ating pancake dun sa ating takip. Pero, pwede naman yung flat, pero yung takip mo naman, dapat yung parang parang dome, para hindi siya, yun nga, para hindi siya tumama sa ating takip. Maglagay na tayo ng batter sa ating pan. 2 tablespoon na muna. At mamaya naman, kapag medyo firm na ang first layer ng ating pancake, magdadagdag tayo ng 1 tablespoon ng ating batter. Kapag maliit ang inyong frying pan, kagaya ko, 2 or 3 lang yung kakasya dito. Huwag mo nang gawing 4 dahil mahihirapan ka sa pag-flip mamaya. Eto nga, 3 lang inilagay natin, nahirapan pa ako sa pag-flip. Makikita nyo mamaya na medyo struggle yung pag-flip dahil maliit nga yung ating frying pan. Ngayon naman, maglagay tayo ng konting tubig lang. Ang steam nito ay makakatulong sa pagluto ng ating pancake. And then, takpan natin ito at balikan natin after 1 minute. And reminder, dapat ang apoy ay very low heat. And after 1 minute, medyo stable na yung ating pancake. Magdagdag tayo ng 1 tablespoon ng ating batter sa ating pancake. So, nagdadagdag tayo para medyo matangkad yung ating pancake. And syempre, magdagdag pa tayo ng konting tubig. And then, takpan natin ulit para maluto talaga yung bottom part ng ating pancake. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung luto na ang bottom part ng ating pancake. After 5 minutes or so, i-check na natin. So, paano mag-check? I-touch mo lang ang bottom part ng ating pancake. At kapag walang dumikit, luto na ang bottom part. Kaya baliktarin na natin ito para maluto ang ibabaw ng ating pancake. So, dahan-dahan lang dahil soft or hilaw pa yung top part ng ating pancake. So, nakikita nyo, tinatansya ko yung movements ko dahil baka masagi ko yung ating mga pancakes.
And yes, jiggly ang ating mga pancakes. And then takpan na natin ito para maluto na ang buong pancakes. Again, after 5 minutes or so, i-check natin. I-touch mo again ang bottom part kung hindi na siya basa. At kapag hindi na, luto na ang ating mga pancakes. Hanguin na mga ito at magluto pa tayo. Pagkaubos ng first batch, gumawa pa ako ng isa pang mixture ng ating pancake para mas marami pa akong magawang pancake sandwich. Sa mga magtatanong kung pwede bang doblehin agad yung mixture ng ating pancake, ang sagot ko ay hindi. Kapag maliit ang pinaglulutuan gaya ng frying pan. Dahil kapag matagal nakatambay ang nirang, nag-iiba ang texture, hindi na siya nag-hold ng kanyang shape. Pero kung ang lutuan mo ay burger griller, yung malapad talaga, yung pwede mong isabay lahat, ay pwedeng-pwede na maraming batter ang gawin. So ngayon naman, mag-assemble na tayo. Maglagay tayo ng whipped cream sa dalawa nating pancakes. Ang gamit kong whipped cream ay Frosty Boy, pero yes naman, pwedeng gumamit ng kahit anong whipped cream. Maglagay tayo ng strawberry or kahit anong palaman na gusto nyo. And yes, kung meron kang fresh na strawberry ay pwedeng-pwede. And then, i-cover na natin ito. I-press natin gently para hindi mahulog. At ayan, eto na ang ating first na pancake sandwich. Sunod naman, ang flavor ng ating pancake sandwich ay blueberry. Kung gusto nyo na flavored ng cream cheese ang ating whipped cream, ay pwede mong lagyan. I-cream mo lang ang softened na cream cheese at i-combine mo sa ating whipped cream. Next naman, ang ating pancake sandwich na flavor ay mango. Actually, kahit anong palaman na gusto mo ay pwede. Ito lang yung available sa akin. Pwede nga banana kung gusto mo. Tapos, lagyan mo ng chocolate syrup. At dahil may Oreo ako, ito ang naisip ko na fourth flavor ng ating pancake sandwich. Bagay naman, diba? Ito talagang Oreo ay bagay sa lahat. Pwede sa donut, sa cake, at sa pancake. At ayan, eto na ang ating mga pancake sandwich! Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin yung ating pancake sandwich. So unahin natin, ito nasa dulo, yung ating Oreo. Ayan. Ang saba niyan. Ayan. Malaki siya, ha? So ito, tikman na natin. Ang sarap niya. Pero parang gusto ko pa siyang dagdagan ng Oreo. I think mas masarap kung mas maraming Oreo yung ilagay mo. Or mismo yung ating whipped cream, lagyan mo ng Oreo. Para pag pipe mo, may Oreo, di ba? Sarap. At yung ating pancake, napaka-fluffy. Hindi siya yung ordinary pancake na yung nakakain natin sa mga sa bahay o sa kantin. Hindi ganon. Next, eto naman yung ating mango. Ayan. Again, kung gusto niyo na fresh, okay na okay. Kasi naman kapag fresh, mas masarap. Mas nasasarapan ako syempre sa fresh, lalo na kapag matamis talaga. Ito kasing canned na mangga ay sweetened na siya. Alam mo yung sugary na masyado. Pero yun nga, kapag walang mga mangga, pag hindi season, okay na din ito. Ang laki niya. Masarap din siya. Kahit galing sa lata yung ating mangga. Kasi parang siya ano, diba? Kasi yung mga ganitong sweetened na mangga ay pang pie. So, naalala ko yung ano, peach mango pie. Kaya, okay naman. Pero again, kung meron kayong fresh na mangga, mas bet ko yun.
Next naman ang ating strawberry. Maswerte kayo kung malapit kayo sa mga farm ng strawberry. Gaya ng Baguio, di ba? Ang lapit nila sa mga farm ng strawberry. At ayan. Ayan siya. Yum. Minsan, ang ayaw ko lang sa strawberry, yung yung may asim. Kahit yung fresh strawberry, nakakain ako ng medyo maasim. At ang panghuli natin, ang ating blueberry. And speaking of blueberry, naalala ko talaga lagi ang cream cheese. Kaya kung gusto nyo yung palaman ay may cream cheese, pwede. Lagyan nyo lang ang ating whipped cream ng cream cheese. Ganun lang kadali. So, meron ka ng cream cheese whipped cream. And I'm sure babagay yun. And babagay yun dahil yung ating pancake ay para siyang yung chiffon cake. Ganun yung dating niya. Dahil mas fluffy siya compare sa ordinary na pancake dahil sa ating mirang. And yung ating pancake ay hindi siya ganun katamis. Talagang pwede kang maglagay ng mga palaman na matatamis. Hindi siya magiging over dahil nga yung ating pancake makapal at hindi siya matamis. So, okay lang talaga. At kung gusto nyo na ibang prutas, pwede gaya ng kiwi or pwede din banana, tapos lagyan nyo ng chocolate chips or chocolate syrup or pancake na syrup, pwede. Bagay talaga yon. Or kung gusto nyo naman na savory, pwede na bacon, patty, itlog, di ba? Pwedeng tusino, tapa, pwede. Pang breakfast talaga siya. So, ayan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 166 pesos and 65 centavos. Nakagawa tayo ng 3 pancake sandwich. Ang cost ng isang sandwich ay 55 pesos and 55 centavos. Pwede mong ibenta ng 80 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!